Kapisyo! Oh, kumusta naman ang araw nyo ngayon? Oh, nakakita kayo ng maganda, no? Tama po kayo ng nakikita. Nakikita nyo na po ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera at hindi man ako palaging may jowa. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok dito sa Love Radio Manila. At syempre, speaking of maganda, meron pong magandang mangyayari ngayong araw na ito dahil ang Philippine Educational Theater Association or PETA ay inihahandog ang walang aray na hango sa sarsuela ng Filipino writer, playwright at director of plays na si Severino Reyes. At ngayong araw, kasama natin ang lead cast ng musical show na ito. So, hashtag Feel Good, welcome sa Love Radio, John Abelia at Shira Opsimon. Yes! Hello, everybody. Hello. Hello, Hello. kumusta naman kayo? Happy naman. Ikaw, Yes, ikaw ba, Shai? happy and excited for Oh. today. Sobrang excited ko kasi nga, during the pandemic, alam naman natin na yung ibang mga live theater shows or musicals, hindi natuloy. No? So, gaano ba katagal na nawala ang PETA sa live musicals or shows? Parang 2 taon din. Oh, Dalawang more than, taon din. Oo. Malapit sa 3 years na, no? Ay, oo, kasi 20, Oo. oo, magti 3 years. Nung time na yun, nalungkot ba kayo dahil hindi kayo nakakapag-perform? Sobra. Kasi doon umikot yung mundo namin din pre-pandemic. Mhm. So, tapos may mga nakalinya din kami mga productions dapat, tas biglang gone. So, nalungkot kami. Ako nung 2020, meron pa akong ginagawang show. Noon tapos nag-extend kami ng 1 week tapos ito na yung start ng Nagkaroon na ng Oo, lockdown. nagkaroon na ng lockdown. So parang wala kaming kasi sa theater meron kaming tinatawag na na cast party ganyan, proper goodbyes. Hindi namin nagawa 'yon. Wala nang ganun. Walang ganun nung time na 'yon. Kaya ayun, medyo masakit pero kailangan mabuhay. Mag-ingat. Oo. Kailangan mag-ingat, Yes. mabuhay. So, tinry nyo ba na mag-virtual na lang with the rest of your friends in the industry? Maraming parang stage reading, mga ganun. Tapos mga pyesa na win-workshop kasi sa theater, continuous naman siyang gumagawa ng pyesa, yung mga writers and ganyan. Tapos, ako, naging part ako ng mga, kung ano-ano na yung mga sinalihan namin sa Zoom, di ba? Tapos may mga effects man na ginamit. OBS, yun yung term doon. May mga OBS operators, yung pagka-crossfade ng ganyan. So, pero mahirap. Kasi kami, ang kumbaga, currency namin sa teatro ay hinga. Aha. Yung nakikihinga kami sa audience, na naririnig namin yung reaction nila. Ramdam mo yung enerhiya. Oo. Tapos pag sa Zoom mo siya gawin, parang lahat nasa chat, emojis, alam mo yung gano'n. Oo. GIFs na lang. So parang medyo mahirap. Pero for now, ito muna yung gawin natin kasi kailangan natin protektahan ang bawat isa. And then, eto na nga. Eto na. Nagbabalik na nga ang PETA. With a vengeance. With a vengeance, diba? Pero, walang aray. Walang aray. Diba? Yes. Walang aray. Pero ito muna, bago tayo dumako talaga sa show na walang aray, which by the way, guys, napanood ko na po at masasabi ko talaga na sobrang sumakit. Hindi yung puso ko, kundi yung tiyan ko kakatawa. Feeling ko magkaka-abs talaga ako nung time na iyon. So sa'yo, yung nangyari sa'yo, merong aray. Merong aray, sa'yo. pero sa tiyan lang. Kakatawa. Pero walang aray sa puso. Yan. Di ba yun naman ang Yan. mahalaga? Pero eto, magtatanong muna ako ng isa-isa sa inyo. No? So for John, eto, kumusta ka? Kumuha ka ng kursong Theater Arts sa University of the Philippines at nagsanay sa Dulaang UP. Yes. Okay? So, paano mo na-discover itong passion mo? So, yun yung una ko munang tatanungin. Paano kayo napadpad dito? At ano yung umpisa nun? Well, bata pa lang ako nagpa-perform na ako dati. Kasi waray ako. Gilaki akong Katbalogan Samar. Tapos may mga foundation day, alam mo yun, yung drum and bugle corps, gano'n. Ano? Drum and bugle corps. Wow. Ano ibig sabihin nun? yung marching band. Aha. May band major, may majorette. So, kasama ka doon? Kasama ako doon. Tapos, musiko ako talaga nung high school. Tapos, sumasayaw, ganyan. Kasi yung nanay ko, PE teacher siya sa Samar. Tapos, eto na nga, mga kabisyo. Eto na nga. Eto na okay. nga. Posisyon ako kasi mukhang maganda to
Nag-nursing ako sa FEU and RMF. Oh, di nyo kaya yun. Char. Okay, so from very creative, From very artistic, creative. biglang, ay, science. Oo. Okay. Tapos, unfortunately, nalungkot ako ng malala. Kasi wala na akong outlet, parang ganyan. Aha. Tapos, nag-take time off ako. Kasi okay po yun na unahin ang sarili, mental health. Tapos, Bongga mo doon. thank you. Beshi Wap. Tama yung ginawa mo. Thank you. Tapos, ayun, tas naisipan ng magulang ko actually yung nanggaling yun. Sabi nila, merong course sa UP na certificate course ng theater arts. Hindi mo naman na, kasi hindi ako napag-upcut kasi nagkasakit ako nung time. na yun. So, pinasok nila ako. Tapos, tech major ako dati. Ang tech major, hindi kami yung performance, nasa ilaw ako. Yun talaga yung path ko dapat. Tapos, yung prof ko, si Sir Dexter Santos, na siya yung director ng Uling El Bimbo ngayon. Welcome back, Philippine Theater. Anyway. Yes, welcome back, Philippine Theater. Tapos, sabi niya, madalas ka nagpe-perform, ba't di ka mag-performance major? Sabi ko, as a peer pressure, as a kaladkaren. Asa kalagkaren. Kaladkaren. Sige po. So yun. Tapos, ayun, na-discover ko yung passion ko sa paglilikha. Na-revisit ko yun. Tapos, yung training din kasi, ang intensive ng training sa UP. Nag-theater kayo, pero may ACADS ka din. At hindi mag-a-adjust ng UP sa'yo. Ikaw mag-a-adjust sa UP. So, ayun. So you have to juggle all those things Yes. para talaga maging successful doon sa larangang yun. Yes. Tapos, cut to, andito tayo, nag-freelance. Pagkalabas ko ng UP, tas kung ano-anong pinagagawa ko kasi gutom nga tayo, di ba? Gutom sa knowledge at gutom din. Char. Tapos, ayun, cut to, andito na. Nag-freelance. Happy naman so far. Kumbaga yung cravings mo talaga for artistry, creativity, ilabas tong, artist in you, natagpuan mo sa teatro. Yung Puso bang alab, puso? yung alab. Oo. Yes. Yung Alab sa puso. Yun, doon na ilabas. Ngayon, Shaira. oo nga eh. Ngayon naman, dumako tayo kay Shaira. Kasi kay John, nalaman na natin kung paano talaga siya nagsimula, no? Na talagang makapal na pala mukha niya since bata pa. Sana all. Sa true yun. Diba? Sa true naman lang. yun. So for Shaira, eto naman, mula sa pagsali sa The Voice sa Philippines noong 2014, paano ka naman nagsimula as a thespian? Ako naman, actually, matagal ko nang gustong pasukin yung mundo ng teatro talaga. High school pa lang ako. Tapos gusto ko talagang course sa UP din, mag-music theater. But then, I'm from Davao kasi, and yung parents ko, may business kami. So, mas pinili kong, kumbaga, maging tagapagmana ng business na yon. So, kinailangan kong, Taray, chairball. uy! How I wish. Anyway. Priorities. Yes, oo. So, mas pinili kong kumuha ng business course. So, major in accounting ako. Layo ng mga kurso natin. Kaya nga Nursing, eh. Pero nga, kung saan ka talaga nakadestin, doon ka mapupunta. True. Ayan ang mga kabataan. Ganon. Anyway, going back. So, after kong mag-college, natapos ko na yung course ko, nag-decide ako mag-bank. Nag-try ako for a year. Pero like John, hindi din ako naging masaya. Kahit anong gawin ko, kahit anong pagpapaganda ko, hindi dumidikit yung makeup kasi inside, I'm dead. Ay, may ganon. Ganon. Hindi kakapit talaga yung makeup. Hindi talaga. Hindi nakaka-fresh pag hindi masaya. Hindi talaga. Totoo yun, di ba? Hindi ko alam kung ako lang ba Hindi, yun. totoo yun. Pag hindi ka masaya, hindi talaga nakaka-fresh. Di ba? Kahit anong lagay ko ng moisturizer, ng makeup, wala talaga. So anyway, nag-decide ako finally na pumunta ng Manila para i-pursue yung music. Then, medyo hindi din naging maganda yung mga pangyayari ng first year ko here. Bilang independent woman din kasi ako dito. At siguro pride ko na din yun not to ask help from my family, ganito, ganyan. Hanggang sa yung friend ko na nakilala ko from The Voice also, kasi under the same team kami, kay Team Sarah, si Kuya Poppert, na taga Davao also, minessage niya ako about Rock of Ages. Tapos, mag-audition daw kamo ako. Nakalimang message ata siya sa akin, tapos hindi ko napuntahan yung 4. Tapos nung panglima, pinuntahan ko, pero nilamon ako ng kaba, umuwi ako. Andun ako sa PETA ha, finally I'm here. Tapos biglang, parang hindi ko kaya, uuwi ako ng Mandaluyong, ganon.
Tapos, Oo, inuwian mo, pero inuwian nandun ka ko. na. Pero proud ako sa sarili ko noon kasi sobrang nilalaman ako ng fear, di ba? Pero sobrang big step yun for me to go there. Mhm. So at least nag-attempt ako. Okay. Ganon. So good job. Ganon. Good job naman Proud sa'yo. na ako. Proud na ako Nakarating ka doon. doon sa parteng yun. Yes. Pero si Kuya Popper sabi niya, hello, saan ka? Bumalik ka dito kasi hinahanap ka na nila. Tapos sabi ko, ha? Okay. Binida-bida ka na kasi Oo niya. nga eh. Yun na nga eh. So ako nahiya din naman ako kasi parang, Mababraso na siya dun. Kaya oo nga. Wala Thank you, ka pa. Kuya Popper. You're such an angel. Anyway, so ako, nahiya din ako for him. Like, oo nga naman, umeffort siya na maka-audition ako, tapos biglang wala ako doon. So bumalik ako. Then, hindi na ako nag-expect ng anything at all. Then, 2 weeks after that, biglang congratulations, blah, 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 kasali ka sa Rock of Ages. So, sobrang, kumbaga yung Rock of Ages, naging tulay siya. Isa siyang gift na nagbibigay pa ng mas maraming regalo. Cut to, andito na kami ngayon. Andito na kami ngayon. Yung actually, yung Walang Aray, 2019 namin siya first ginawa. Mhm. Hindi actually, 2018. Tama, no? Pre-pandemic pa. Oo, pero yung medyo... Sa lab ng Peta Lab. Kasi Yes. yun nga, naggagawa sila ng mga shows na Yes. But this is Season not a full nila. production pa. Hindi pa. Parang kumbaga Oo. lab siya. Pero may audience kayo nun, di Actually, ba? Napanood to ni... actually 2018 siyang ginawa, pero hindi siya buo. Nung 2019, medyo buo na siya. Mhm. Then, set to season na siya sana nung 2020, biglang Nagpandemya. nagpandemya. So, Tapos Eto. cut to 2023, eto na full Yes, production. At kayo amen. nga ang lead stars. Yes. Grabe. Nahiya. Opo. Ang galing. Uy, Yes. pero sobrang galing nung journey ninyong dalawa. 'Di ba? May mga tinahak pa kayong ibang landas. Tapos dito rin pala yung pupuntahan ninyo. Totoo. Thank you, Totoo. Lord. Thank Ang you po. galing, ang husay. Pero syempre, mahusay talaga yung buong team ninyo, yung production ninyo. Kasi nga po, by the way, napanood ko talaga. So talagang masasabi ko na sobrang dekalidad at talagang matatawa kayo, sasaya kayo at talagang matatouch yung inyong mga emosyon. So pwede nyo bang ikwento sa mga kabisyo natin kung tungkol saan ba ang Walang Aray at kung ano yung roles na gaganapan ninyo? So, sinong pwede ba una sa inyo? Shai and Sean. Bali ako, I played the role of Tenyong, yung jowa Ers niya. Yun. Tapos ikaw, you played the role of... ako naman si Julia. Nakalimutan. Ako naman si Julia, jowa Akala ko niya. sabihin, ako si Jason. Joe Furley. So, si Julia is, wala, ayokong mag-spoil. Pero star siya, kumbaga artista siya nung kapanahunang yon. Songerist siya. Yung Walang Aray, written by Rodi Vera, it's a musical adaptation of Severino Reyes, Walang Sugat. Tapos, directed by Kuya Ian Segara. Yung musical director namin si Kuya Vince. Tapos, And composer. yes, Yes. oo, powerful. Tapos, Oo. choreographed by Gio Gahol. Na- Nagpe-play din ng Tenyo. Alternates kami sa Tenyong. Kami Yes. nila, Talaga? KD, Pwede pala ano. yun. Yes, Oo. oo. Siya yung kapartner ko nung lab din. Pwede siya kasi powerful siya. Sobrang Powerful yan powerful siya. Grabe, very talented itong mga taong ito. Pero eto, no, moving forward, na unang nireveal ng PETA na ang love team ni na KD Estrada at Alexa Ilacad ang gaganap bilang Julia at Tenyong. Ipinakilala rin sina Gio Gahol at Mary Nor Madamesila bilang alternate lead. So ano yung initial reactions ninyo nung malaman ninyo na magiging alternate leads din kayo? Paano muna? Sige, camera, yan. Pakita ninyo. O kayo na ang alternate leads. Bakit parang Miss Universe? France! Yan. Pero... okay. Sagutin na natin yung maayos yung ano. Di ba alam natin na si Shaira ay nasa lab PETA lab Kumbaga siya. may experience na siya, may Oo. background na siya about Kumbaga, hinulman nila kasama sila Gio and the original cast. Yung show talaga. yung Walang Aray. Oo, talaga. sila yung pioneer, ang daming words. Ayun, tapos ako, nakakatuwa kasi kami yung, kumbaga, initial na pairing. Ako, dumating lang ako nung January. Ooh. Oo, dumating lang ako nung January, tapos pinag-audition kasi ako, nasa summer ako nito, sabi ko, wala ako dyan, gano'n. So, Zoom kami nag-ano. Tapos, bumalik din. Pagkabalik ko, nag-read kami. So, ako talaga yung last na pumasok sa prod. Kumbaga, nagsimula na sila and all that. So, ako, for the catch-up ang first on. Ganyan, catch-up. Tapos,
kami, parang natutuwa lang ako kasi kasama siya sa una, ako naman yung last. So parang naka-sandwich yung buong prod sa amin. Wow. Yung ganun. Tapos sobrang grateful eh. Yun, na-overwhelm ako ng feeling of being grateful kasi yung last show ko sa PETA, which was William, years ago. Years ago pa. Lang ako noon. Ayaw mag-age reveal. Tapos, yung experience niya, and KD and I talked about it as well, na nakaka-encourage siya na gumawa at lumikha and to try risks. Kasi alam mo, yung mga tao sa paligid mo, tutulungan ka. At kahit anong mangyari, okay yan. Yan. They got you. They got us. And very, very hard. Ayun. Nasasabihan ka nila kung medyo parang pag-isipan mo muna kung gagawin mo. Para naman kasi siya sa ikagaganda ng buong production. Yes, 'di ba? Sa akin 'yun ha, kasi may mga choices ako isama mo na rin ako dyan. hindi ko Isama sure mo. eh. Sama mo na rin ako dyan. Sige, So, sige. ayun. Uy, pero eto, syempre, ayan nga, sabi mo, nauna siya yung isa sa mga pioneer ng Walang Aray. At ikaw naman yung pinakahuling pumasok sa buong production. So, ano yung naging paghahanda ninyo? Lalong-lalo na ikaw, no, na nandun na from the very beginning at ikaw na huling dumating. Ayan. Ikaw Ano muna. paghahanda? Ano ba? Saan kayo pinaka nahirapan? Sige. I think sa paghahanda, syempre, ang tinuturing namin yung script namin bilang parang Biblia namin. True. So, babalik at babalikan mo yan. Tapos, inaral ko muna yung foundations niya. Tapos, yung may stage manager naman na magsasabi sa'yo kung ano yung mga blocking talaga. Kasi ako nga, nalaman ko na magte-10 ako, 2 weeks na lang, rehearsals na. So, parang, actually, 1 week lang. 1 week lang, rehearsals na. So, ako naman, sige, kung saan tayo aabot. Ganyan. Tapos galing pa naman kaming show nun, nagmula sa buwan din kami ni Shaira kasi. So, okay pa yung instinct, kumbaga, medyo hindi na siya ganun ka-rusty. Pero ito kasi comedy. So, hindi... So, Mag-mic ka, medyo B. may kalayuan lang. May kalayuan Oo. lang yung yung feels. No, tsaka yung lingwahe din ni Sir Roddy, grabe yung lingwahe. Ay, oo. No, ang easy niya salitain. Tapos ang accessible niya. Anyway, nag-nerd out ako kay Sir Roddy. Tapos for me, I think yung nag-resonate sa akin na word ay aruga. Kasi grabe yung pag-aruga nila, like personally sa akin, kasi parang pwede akong magwala dito, pwede akong try ng kung ano-anong mga kasi may mga jokes din kami individually, kaming mga tenyong. Iba-iba kami ng mga way na ng So pagsasabi kada nito. performance, hindi exact same Hindi ad-libbing rin. or Iba. parang humor yung makikita Depende ng sa tao. cast na makikita mo. Tapos kung mag-mix and match kami, spoiler alert, mag-mix and match kami. Iba rin yan, iba rin yung... Iba-iba kami ng ambag, kumbaga. Oo, iba-iba. Tapos lahat, grabe nga si Kuya Ian kasi kahit anong ambag mo, igaganyan niya yan para nakahilera Oo, sa parang vision unified. niya. Oo. And Wow. ayun, yun yung sa akin na Kumbaga, aruga wala naman naaruga. akong naging Preparation-wise, I think, kailangan lang i-set yung headspace sa utak ko na, okay, medyo kakaiba to sa mga ginagawa ko dati. Kasi usually ang ginagawa kong roles ay nasa heavier end ng yung ginagawa ko. So ito, parang it's an opportunity for me. I took it talaga as an opportunity na kumawala. Na parang, sige, ganito rin naman ako in real life. Makulit din naman talaga ako in real life. I-channel lang natin. Yes. To 10 yung, ayun. Ichinanel. Ikaw, Shai. Ako naman, actually, na-overwhelm ako nung pagpasok namin sa rehearsals. Kasi nga, buo na siya. So, maghahabol and all. Tapos, personally, sobrang challenging din talaga ng songs ng Julia. As in, for the gasgasan din ng lalamunan. Lamunan. Oo, for the powerful. Pero trained ka naman ng The Voice din. Pero ilang years ago na yon. But anyway, thank you Lord na lalaban naman. Oo. Tsaka sobrang supportive talaga ng lahat sa production.
talagang kung kinakabahan ka or may mga self-doubts ka na nangyayari naman talaga from time to time, talagang sinusuportahan ka nila. Tapos sa amin naman ni John, kasi kami ni John, ngayon lang kami nagkaroon ng time to like really get to know each other. So that's another process na kailangan namin pagdaanan. Kasi nga, Oh, love so team kami. Kahit hindi kayo, kahit nagkatrabaho na kayo before, parang iba pa rin yung level Oo, ngayon. oo, kasi love Oo team eh. na itay. Tapos yung sa Mula sa Buwan kasi, medyo hindi ganun kadami yung interaction ng characters namin. Oo. Wow. Okay. So, may mga ganong preparation na talaga nga naman kayo. Kaya kayo napunta dyan dahil talagang deserve nyo yan at kayo ay mahuhusay, sabi ng PETA. Pero since mahuhusay nga kayo at talagang ang alam ng research team namin na napakagaling nyong kumanta, eto na, maglalaro tayo ng Sing the Song Challenge. Okay. So, pwede kayong pwede kayong magtulungan. Call a friend, Oh, call a call a friend. friend. Pero sa isa't isa lang, wag ako tatawagin nyo dyan. Host lang ako. So, simulan na natin to. Are you ready? Ready. Okay, for John. Sing a song with a color in the title. Okay, Coldplay. Yellow. Okay. Yun yung title nun, di ba? Sing it. Look at the stars, look how they shine for you. In all the things you do. And it was all yellow. Wow! Ang ganda naman ng boses niyan. Okay, tuloy-tuloy na natin to. For Shira, sing a song with a number in the title. Number sa Number. title. Ay, Ariana Grande. 34, 35, na, na, na. Yun Yung yan. naisip ko lang, yung naisip ko, one, you like a dream come Sa true. title daw kasi. Title, okay, not paying attention. Tama Okay, ka ano na. ba? Alright. For John, ito naman, sing a song that reminds you of summertime. Para sa sa laking Disney dyan, yung naisip ko talaga yung High School Musical 2. Go Yung ahead. What time is it? Summertime. It's our vacation. What time is it? Party time. Yeah, right. Scream and shout. Thank you. Here and now. Biglang ganon. That's Ito for you. na, for Shira, sing a song that reminds you of someone you would rather forget about. Call a friend. Medyo iba yung mga naiisip ko. Medyo for the hugot na siya. Di ba yung standard naman talaga, si Nina? Yung, someday, you're gonna realize. Pwede. But actually, naiisip ko din In Your Eyes. Oh, sige nga. Yung second stanza doon, like, they told me that life changes and that no one really knows whether time would make us strangers or whether time would make us grow. Pag thespian ka talaga, yung lyrics talaga yung mo. Iniintindi mo. Oo, Pinahawakan mo, grabe. pinahawakan mo yun siya. Eto naman, next, for John. Sing a song by an artist no longer living. Billie Jean's not my lover. She's just a friend. Girl who thinks that I am the one. But the kid's not my son. Ayun. Ang galing. Ay, scoop. Kaya nga. And for both, sing a song that would do it with on the karaoke. Ayan. So, yung kakantahin ninyo sa karaoke. Sa DEH, Dear Evan Hansen. Wow, DEH. Sorry naman. Alam mo So, yun, alam natin to. Yung only Oh, us, yes, only yes, us. yes, Okay. yes, yes. Dahil musical. Dahil Aha. musical siya. This is Go! also from a musical. Yung pitch mo? Ano? Ay, may pitch pang pinag-usapan. It'll be us, and yun yung pitch, no? And only us. And what came before won't count anymore. We can Try that, you and me. That's all that we needed to be. And the rest of the world falls away. And the rest of the world falls away. The world falls away. The world falls away. And it's only us. Ay.
Ang galing naman! Excited na ako marinig kayo ng live dito sa studio. Pero bago tayo dumako sa inyong live performance, ano yung pinaka gusto ninyong matutunan ng mga manonood natin sa Walang Aray? Ayun, gusto kong sa ang panalangin ko, ang nais naming i-share kasi sa Walang Aray, ang kahalagahan ng pagtindig at pag-ibig. So pwede mo siyang isama ang pagtindig at ang pagtindig dahil ikay umiibig din. Yun nga yung articulation ko. Yes, oo. Actually, yun din yung sa akin. Kasi parang ako bilang part of this production, gusto kong yung takeaway ng mga manonood is ma-realize nila to fight for what they love, no matter what it is, be it sa bagay, sa isang tao, sa bayan, for as long as, kasi at the end of the day, mananalo at mananalo din ang pag-ibig. Pag-ibig, So, yun. pag-ibig at pag-ibig. Pag-ibig pa rin. Oy, ano ba yun? Kaya nga, ayan, thank you so much. Totoo naman yan. Kaya nga dito sa Love Radio, ang pangalan ng stasyon namin ay Love Radio dahil talagang pag-ibig lang ang gusto natin para sa lahat. Yes! At eto na nga, kabisyo, ang inihintay nating lahat. So, ladies and gentlemen, mga kabisyo, here's the live performance of John and Shai. Tayo. Dito lang. Actually, dito lang. Maghihintay, sana lang makatakas siya. Kay tagal, siya'y naghihintay, kailangang tumempo. Magkahawakan ating kamay, sumpang wagas, walang hanggan, Ikaw pa rin. aking mahal. Bawat araw, bawat oras ng aking buhay ay para lang sa'yo, aking mahal. Di man 100 bulaklak, sasabihin ko sa'yo ng buo at tapat, I love you. Mahal din kita. Nag-aabang ilang minuto pa ba, sana lang di nakalimot. Kay tagal, siya'y naghihintay, kailangan ng umiskirda. Magkahawakang ating kamay, sumpang wagas, walang hanggan. Ikaw pa rin aking mahal, bawat araw, bawat oras ng aking buhay ay para lang sa'yo. Tapos magkikita na sila. Yes.
So, ayun. Please do watch Walang Aray. Running po kami from Feb 17 to May 14, 2023 at the Tara Theater Center. Sana po magkita-kita tayo sa tanghalan. And pwede yung bilhin yung bumili ng ticket sa ticketworld.com.ph. Tapos pwede nyo ring i-follow yung PETA Theater at PETA Theater. Tapos andun na lahat ng information na pwede nyo yung List of show buyers. List of show buyers. Ayun. Ayan. So, palakpakan po natin virtually ang ating mga guests na nandito ngayon. John and Shai, sobrang husay ninyo. Thank you. Looking forward na makita yung show ninyo na kayo naman yung lead. Kasi the last time I watched it, nung Feb 14, ang lead doon, syempre si Si KD. tsaka si Alex, no? And gusto ko na kayo yung mapanood din. And I'm sure talagang yung mga kabisyo natin ngayon ay gustong-gusto ring mapanood kayo kasama ng buong production team ninyo. Ayan. So once again, mga kabisyo, live at the PETA Theater Center, ayan, ang Walang Aray. Manood po tayong lahat at panigurado, wala po kayong magiging aray. So thank you so much once Maraming again. salamat. Thank you for Mga having kabisyo. us, mga kabisyo. Ayan, so muli po mula sa 90.7 Love Radio, this is Rakiter. Ate kayo nakatutok dito lang sa Feel Good Station. Bye guys!